Sa mga tahimik na sandali bago tayo tuluyang makatulog, may isang banal na pagkakataon upang magnilay sa araw na lumipas at ipahayag ang ating pasasalamat sa mailalang ng lahat ng bagay. Hinihikayat tayo ng Biblia sa 1 Tesalonica 5:18 na magpasalamat sa lahat ng pagkakataon. At ano pa nga ba ang mas mainam na oras kaysa kapag natapos na ang mga gawain ng maghapon at ang ating isipan ay makapagtutuon ng lubos sa kabutihan ng Diyos. Habang naghahanda kang makinig sa panalangin ito, humanap ng isang tahimik na lugar, marahil habang ikaw ay nakahiga na sa kama, at hayaang ang mga salitang ito ay maging iyong sariling taos-pusong pagpapahayag sa Kanya na nagbabantay sa iyo kahit ikaw ay natutulog. Alalahanin na ang Diyos na hindi natutulog ni umiidlip ay patuloy na nagbabantay sa iyong buhay sa buong magdamag. Naway tulungan ka ng panalangin ito na maibsan ang mga pasanin ng araw na ito at makatagpo ng ganap na kapahingahan sa Kanyang di nagkukulang na pag-ibig. Ngayon, manalangin tayo. Makapangyarihang Diyos, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, lumalapit kami sa iyong trono ngayong gabi na may pusong umaapaw sa pasasalamat. Habang binabalot ng dilim ang daigdig at lumilitaw ang mga bituin sa langit, namamangha kami sa iyong kadakilaan at hiwaga. Kay kamangha-mangha ng iyong mga gawa, O Panginoon, kay walang hanggan ang iyong karunungan. Panginoon, sinasabi ng iyong salita sa awit 4:8, sa kapayapaan ako'y hihiga at matutulog, sapagkat ikaw lamang, Panginoon, ang nagbibigay sa akin ng ligtas na tahanan. Napakagandang pangako na dadalhin sa mga oras ng gabi. Salamat sa pagiging aming tagapagtanggol, aming tagapag-ingat, aming matibay na tor sa panahon ng kagipitan. Habang naghahanda kami para sa pahinga, nakasusumpong kami ng aliw sa pag-alam na hindi ka kailanman nagpapahinga sa pagbabantay sa amin. Amang Diyos, sa mga tahimik na sandaling ito, itinaas namin ang aming mga kamay at puso sa papuri dahil sa kung sino ka. Ikaw ay banal, matuwid at totoo. Ikaw ay mahabagin, maawain at mabait. Ikaw ang simula at ang wakas, ang may akda at tagapagpasakdal ng aming pananampalataya. Sinasamba ka namin hindi lamang dahil sa iyong ginagawa, kundi dahil sa kung sino ka, ang Diyos na hindi nagbabago, na ang iyong pagkatao ay nananatiling matatag sa lahat ng salinlahi. Mapagbigay na Panginoon, habang pinagninilayan namin ang araw na nagtatapos, umaapaw ang aming puso sa pasasalamat sa iyong masaganang pagpapala, sa kaloob ng mismong buhay, sa mga baga na humihinga, sa mga pusong tumitibok, sa mga isipang nag-iisip, sa mga katawang kumikilos. Nagpapasalamat kami sa pagsikat ng araw na bumati sa amin kaninang umaga at sa paglubob ng araw na naghatid sa gabing ito. Pinupuri namin ang iyong pangalan. Salamat, Ama, sa pagkaing nagpalakas sa amin ngayon, sa tubig na pumawi sa aming uhaw, sa mga damit na nagpainit sa amin, at sa tirahang sumilong at nagprotekta sa amin laban sa panahon. Kinikilala namin na ang bawat mabuti at ganap na kaloob ay nagmumula sa itaas, mula sa iyo, ang Ama ng mga ilaw sa langit, na hindi nagbabago gaya ng mga aninong nag-iba. Panginoong Diyos, salamat sa gawa ng aming mga kamay ngayong araw, sa mga trabaho na nagbibigay, sa mga gawaing natapos, sa mga serbisyong naibigay, sa mga malikhaing pagpapahayag na naibahagi. Kung ang aming araw man ay napuno ng malalaking tagumpay o maliliit na gawang tapat, kinikilala namin na ikaw ang pinagmumulan ng aming lakas at kakayahan. Mapagmahal na Ama, nagpapasalamat din kami maging sa mga hamong hinarap namin ngayon, sa mga hadlang na sumubok sa aming pananampalataya, sa mga suliraning nagpalawak ng aming karunungan, sa mga alitang sumubok sa aming pagtitiis. Sinasabi ng iyong salita sa Roma 8:28 na ang lahat ng bagay ay magkakatulong para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Diyos, ng mga tinawag ayon sa kanyang layunin. Pinaniniwalaan namin ang pangakong ito, nananalig na maging ang mga kahirapan ng araw na ito ay hinahabi mo sa isang magandang tapiserya ng layunin para sa aming buhay. Mapagmahal na Diyos, itinaas namin ang aming puso sa pasasalamat para sa magandang tapiserya ng mga ugnayang hinabi mo sa aming buhay, para sa mga kapamilyang nakikibahagi sa aming kagalakan at kalungkutan, na nananatili sa aming tabi sa hirap at ginhawa, na nagdadala ng aming pasanin at nagdiriwang ng aming tagumpay. Salamat sa banal na bigkis ng pag-aasawa na sumasalamin sa iyong tipang pag-ibig, sa mahalagang kaloob ng mga anak na nagtuturo sa amin na makita ang mundo sa panibagong mga mata, sa mga magulang at lolo't lola na nagmana sa amin ng karunungan at pananampalataya. Lubos kaming nagpapasalamat. Ama, salamat sa mga tapat na kaibigan na nagsasabi ng katotohanan sa pag-ibig, na tumatawa kasama namin sa mabubuting panahon at umiiyak kasama namin sa mahihirap na panahon. Sinasabi ng iyong salita sa Kawikaan 17:17 na ang kaibigan ay umiibig sa lahat ng panahon at ang kapatid ay isinilang para sa panahon ng kahirapan. Salamat sa mga kaibigang napatunayan ang kanilang pag-ibig sa gitna ng pagsubok, na lumakad kasama namin sa madidilim na lambak at umakyat kasama namin sa mga sandali ng tagumpay. Higit sa lahat, mapagbigay na Diyos, salamat sa pagiging aming pinakadakilang kaibigan, ang mas malapit pa kaysa kapatid.
Salamat sa hindi mo kailanman pag-iwan sa amin, sa palagi mong pagiging nasa aming tabi, kahit hindi namin maramdaman ang iyong presensya. Salamat sa iyong pangako sa Hebreo 13:5, hinding-hindi kita iiwan, hinding-hindi kita pababayaan. Sa mundong marupok at panandalian ang mga ugnayan, pinahahalagahan namin ang iyong di nagbabago, di natitinag, at di nagkukulang na pagkakaibigan. Mapagbigay na Panginoon, ngayong gabi nagpapasalamat kami hindi lamang sa iyong ginagawa kundi sa kung sino ka. Salamat sa iyong pagtitiis kapag kami nadadapa, sa iyong kabaitan kapag kami nabibigo, sa iyong awa kapag kami nagkukulang. Salamat sa iyong katapatan na nananatiling matatag kahit tila hindi tiyak ang lahat ng bagay. Sinasabi ng iyong salita sa Panaghuway 3:22, ang tapat na pag-ibig ng Panginoon ay hindi nagwawakas, ang kanyang mga awa ay hindi nauubos, sila'y bago tuwing umaga, dakila ang iyong katapatan. Habang naghahanda kami para matulog, nagpapasalamat kami na ang iyong awa ay naghihintay sa amin kapag kami nagising, kasing sariwa ng hamog sa umaga. Ama sa langit, umaapaw ang aming puso sa pasasalamat sa kaloob ng kaligtasan. Salamat sa pagpapadala mo ng iyong anak na si Jesucristo upang mamatay para sa aming mga kasalanan. Salamat sa krus kung saan nabayaran ang aming utang at sa walang lamang libingan na nagbibigay sa amin ng pag-asa sa buhay na walang hanggan. Sinasabi ng iyong salita sa Juan 3:16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ngayong gabi, nagpapasalamat kami sa hindi kapanipaniwalang pag-ibig na ito na lumalapit sa amin, yumayakap sa amin, at unti-unting bumabago sa amin araw-araw. Panginoong Diyos, habang ang mga gawain ng araw ay naglalaho na sa alaala, salamat sa mahalagang kaloob ng iyong salita, ang buhay at makapangyarihang pahayag ng iyong puso sa sangkatauhan. Salamat na sa mundong pabago-bago ang mga opinyon at pagpapahalaga, mayroon kaming iyong di nagbabagong katotohanan na nagsisilbing angkla ng aming buhay. Sinasabi ng iyong salita sa awit 119, 105, ang iyong salita ay ilawan sa aking mga paa at ilaw sa aking landas. Salamat sa banal na liwanag na ito na gumagabay sa amin sa paglalakbay ng buhay, na itinuturo kung saan namin ilalagay ang bawat hakbang. Ama, salamat sa karunungan, kaaliwan, at pagsaway na natatagpuan namin sa kasulatan. Salamat sa kapangyarihan nitong baguhin ang aming isipan, paghilumin ang aming mga sugat, patibayin ang aming paninindigan, at palalimin ang aming pag-ibig sa iyo. Nagpapasalamat kami sa mga kwentong nagbibigay inspirasyon, sa mga utos na nagpoprotekta, sa mga pangakong nagpapatatag, at sa mga propesyang nagbibigay asa para sa hinaharap. Panginoon, sinasabi ng iyong salita sa awit 32:8, ikaw ay tuturuan ko at ituturo sa iyo ang daang dapat mong lakaran, papayuhan kita na may mapagmahal kong mata na nakatuon sa iyo. Napakalapit na larawan ng iyong paggabay, hindi marahas na utos na isinisigaw mula sa malayo, kundi mapagmahal na pagtuturo na ibinibigay habang nakamasid ka sa amin, maingat sa aming natatanging pangangailangan at kakayahan. Salamat sa pagbabantay mo sa amin at sa pag-akay mo sa aming mga hakbang kahit tila hindi malinaw ang landas. Makapangyarihang Diyos, aming tagapagtanggol at tagapagsanggalang, habang lumalalim ang dilim, humihinto kami upang magpasalamat sa iyong masusing pag-ingat sa buong araw na ito. Salamat sa pag-akay mo sa amin ng ligtas sa mga abalang lansangan, sa pag-iingat mo sa amin mula sa mga aksidenteng hindi namin nakita, sa pagprotekta mo sa amin mula sa mga sakit na lumampas sa amin, at sa pagbabantay mo laban sa mga panganib na nakikita at hindi nakikita. Panginoon ng mga hukbo, salamat sa espiritual na proteksyong ibinibigay mo laban sa mga pakana ng kaaway. Salamat sa pagbigay mo sa amin ng baluti ng Diyos upang tumayong matatag laban sa mga puwersang ito. Salamat sa mga anghel na inatasan mo upang bantayan kami sa lahat ng aming lakad, bagamat hindi nakikita ng mata ng tao, ang mga espiritong tagapaglingkod na ito ay kumikilos sa iyong ngalan, tinutupad ang iyong banal na proteksyon. Makapangyarihang Diyos, salamat sa pagiging aming kanlungan at kuta, aming kalasag at tanggulan laban sa lahat ng kapahamakan. Sa mundong puno ng kawalan ng katiyakan at mga posibleng panganib, ikaw ang aming ligtas na daungan, ang aming matatag na tahanan. Sinasabi ng iyong salita sa awit 71, sasakupin kanya ng kanyang mga balahibo, at sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay makakasumpong ka ng kanlungan, ang kanyang katapatan ang magiging iyong kalasad at tanggulan. Kay lambing na larawan ng iyong proteksyon, gaya ng inang ibon na iniipon ang mga sisiyo sa ilalim ng kanyang mga pakpak. Habang kami ihihiga upang matulog, nagpapasalamat kami sa pangakong ito ng proteksyon sa buong magdamag. Ama ng habag, habang bumibigat ang aming mga talukap, salamat sa mahalagang kaloob ng pahinga. Sa iyong karunungan, dinisenyo mo ang aming katawan na mga ilangan ng araw-araw na panibagong lakas, ang pansamantalang pagsuko sa kawalan ng malay na sa paraang hiwaga ay muling nagpapabuo sa amin.
Salamat sa paglikha mo ng ritmo ng araw at gabi, trabaho at pahinga, pagkilos at paghimlay, isang ritmo na sumasalamin sa iyong sariling huwarang itinakda mo sa paglikha. Sinasabi ng iyong salita sa Mateo 11:28, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Ngayong gabi, tinatanggap namin ang magandang paanyayang ito. Dinadala namin sa iyo ang aming pagod, mga pasanin, at mga alalahanin, at nagtitiwala kami na ibibigay mo ang pahingang kailangan namin, para sa aming katawan at para sa aming kaluluwa. Salamat sa kaloob na ito ng pahinga na nagtuturo sa mas malalim na espiritual na kapahingahang natatagpuan namin sa pakikipag-ugnayan sa iyo, ang pahinga ng kapatawaran, ang pahinga ng pagtanggap, ang pahinga ng pag-alam na kami minamahal ng walang kondisyon ng mailalang ng sansinukob. Walang hanggang Diyos, Alpha at Omega. Habang nakatayo kami sa pagitan ng ngayon at bukas, nagpapasalamat kami hindi lamang sa araw na nagtatapos kundi sa lahat ng aming mga bukas na ligtas na nakapahinga sa iyong mga kamay. Sa mundong madalas hindi tiyak at marupok, ipinapahayag namin ang malalim na pasasalamat sa di matitinag na pag-asa na mayroon kami sa iyo, hindi pag-asang hungkag o bulag na optimismo, kundi tiyak na pag-asa batay sa iyong pagkatao at sa iyong mga pangako. Panginoon ng tagumpay at pagbubukas ng daan, salamat sa katiyakang anuman ang mga paghihirap na haharapin namin, hindi iyon ang wakas ng aming kwento. Salamat na kasama ka, ang bawat pagtatapos ay nagiging panibagong simula, ang bawat saradong pinto ay humahantong sa pagbubukas, at ang bawat paglubog ng araw ay nagbibigay daan sa pagsikat. Sinasabi ng iyong salita sa 2 Korinto 4:17, 18, ang aming magaang at panandaliang paghihirap ay naghahanda para sa amin ng isang walang hanggang kaluwalhatyang higit na dakila kaysa lahat. Kaya't itinititig namin ang aming mga mata hindi sa mga nakikita kundi sa mga hindi nakikita, sapagkat ang mga nakikita ay panandalian, ngunit ang mga hindi nakikita ay walang hanggan. Diyos ng lahat ng kaaliwan, salamat sa mga araw-araw na awa na nagpapatatag sa aming pag-asa, sa lakas na ibinibigay mo kapag kami mahina, sa gabay na iniaalok mo kapag kami nalilito, sa kagalingang dinadala mo kapag kami sugatan. Sinasabi ng iyong salita sa Jeremias 20:11, sapagkat nalalaman ko ang mga panukala ko para sa inyo, sabi ng Panginoon, mga panukalang ikabubuti at hindi ikasasama, upang kayo'y bigyan ng pag-asa at kinabukasan. Habang naghahanda kami para matulog, nagpapasalamat kami sa pangakong ito na humahawak sa aming bukas. Maaaring hindi namin alam kung ano ang dala ng hinaharap, ngunit alam namin kung sino ang may hawak ng hinaharap, at iyon ang nagbibigay sa amin ng kapayapaan ngayong gabi at pag-asa sa lahat ng aming bukas. Panginoon ng buong sanglilikha, tagapamahala ng sansinukob, habang naghahanda kaming sumuko sa pagtulog, hinihiling namin ang biyaya na magtiwala sa iyo ng lubos. Kapag sinusubukang salakayin ng mga balisang kaisipan ang aming isipan na parang mga di inanyayahang nanghihimasok, ipaalala mo sa amin ang iyong katapatan sa buong buhay namin. Ibalik mo sa aming alaala ang mga tiyak na paraan kung paanong ikaw ay naglaan, nagprotekta, at gumabay sa amin sa bawat panahon. Prinsipe ng kapayapaan, kapag sinusubukang guluhin ng takot ang aming pahinga, tulungan mo kaming alalahanin ang iyong ganap na pag-ibig na nagpapalayas ng lahat ng takot, gaya ng katiyakan ng 1 Juan 4:18. Walang takot sa pag-ibig, kundi ang ganap na pag-ibig ang nagpapalayas ng takot. Punuin mo ang aming puso ng kamalayan sa iyong ganap na pag-ibig hanggang wala ng puwang para manahan ang takot. Amang makalangit, kapag ang kawalan ng katiyakan tungkol sa bukas ay nais agawin ang kapayapaan namin ngayong gabi, tulungan mo kaming alalahanin ang iyong pangako sa Mateo 6:34, huwag mag-alala tungkol sa bukas, sapagkat ang bukas ay may sarili nitong alalahanin, sapat na ang problema ng bawat araw. Bigyan mo kami ng biyaya na ipaubaya ang bukas sa iyong may kakayahang mga kamay, nagtitiwalang nauna ka na sa amin upang ihanda ang daan. Sinasabi ng iyong salita sa Kawikaan 3:5-6, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag sandigan ang sariling unawa, sa lahat ng iyong lakad ay kilalanin siya, at itutuwid niya ang iyong mga landas. Ngayong gabi pinipili naming magtiwala sa iyo ng buong puso. Isinusuko namin sa iyo ang aming pagkaunawa, mga plano, at mga hangarin, tinitiyak na gagabayan mo ang aming landas. Kinikilala namin na ang iyong mga daan ay higit na mataas kaysa sa aming mga daan at ang iyong mga kaisipan ay higit na mataas kaysa sa aming mga kaisipan. Pinipili naming magpahinga sa iyong karunungan sa halip na magpumilit unawain ang mga bagay na lampas sa aming pag-unawa. Mapagmahal na pastol, habang naghahanda kami para sa pahinga, hinihiling namin ang kaloob ng payapa at nakapagpapanibagong tulog. Bantayan mo ang aming isipan laban sa mga nakakabagabag na panaginip, palitan mo ang pagkabalisa ng katahimikan, at punuin mo ang aming puso ng iyong kapayapaang higit sa pangunawa. Panginoong Jesus, ikaw na nagpapatahimik sa nagngangalit na dagat sa isang salita lamang, magsalita ka ng kapayapaan sa aming mga magulong kaisipan.
Gaya ng pangako ng awit 4:8, sa kapayapaan kami hihiga at matutulog, sapagkat ikaw lamang, Panginoon, ang nagbibigay sa amin ng ligtas na tahanan. Ipagkaloob mo sa amin ang malalim na pakiramdam ng kaligtasan na nagmumula sa pag-alam na kami nagpapahinga sa loob ng iyong palad. Kung ang tulog ay tila mailap ngayong gabi, tulungan mo kaming gamitin ng wasto ang mga sandaling gising, hindi para mag-alala kundi para sumamba, hindi para mangamba kundi para manalangin. Sinasabi ng iyong salita sa awit 63:6, sa aking higaan ay inaalala kita, iniisip kita sa mga pagbabantay ng gabi. Gawin mong banal na sandali ng pakikipag-ugnayan sa iyo ang mga oras ng hating gabi kung dumating man iyon. Dakilang manggagamot, hinihiling namin ang iyong nakapagpapagaling na haplos habang kami natutulog. Kumilos ka sa aming katawan upang maibalik ang naubos, maayos ang napinsala, at mapalakas ang nanghina. Ilagay mo ang iyong makapangyarihang mga anghel sa paligid ng aming tahanan ngayong gabi, inuutusan silang magbantay laban sa lahat ng kasamaan. Mapagmahal na Ama, bago kami tuluyang matulog, iniangat namin sa iyong trono ng biyaya ang aming minamahal na pamilya at mga kaibigan. Bantayan mo ang bawat isa ngayong gabi sa iyong di nagkukulang na pag-iingat, yaong malapit at yaong malayo, yaong nayakap namin ngayon at yaong malayo sa amin. Hinihiling namin ang iyong banal na proteksyon at pagkakaloob. Panginoong Diyos, para sa aming mga asawa, mga anak, mga magulang, mga kapatid, at pinalawak na pamilya, hinihiling namin ang iyong pagpapala. Palakasin mo ang mga bigkis ng pag-ibig na nagbubuklod sa amin, tulungan mo kaming ipakita ang iyong walang kondisyong pag-ibig sa isa't isa, magpatawad gaya ng pagpapatawad mo sa amin, maglingkod gaya ng paglilingkod ni Kristo. Sinasabi ng iyong salita sa Ecclesiastes 4:12, bagamat maaaring mapagtagumpayan ang isa, dalawa ay makapagtatanggol sa sarili, at ang tali na may 3 hibla ay hindi madaling mapatid. Salamat sa pagiging 3 hibla sa aming mga ugnayan, ang banal na presensya na ginagawang sagrado at matibay ang pag-ibig ng tao. Para sa mga nagdurusa sa pisikal, emosyonal, o espiritual, dalhin mo ang iyong nakapagpapagaling na haplos. Maging lalong malapit ka sa mga bagbag ang puso, sa mga nagluluksa, sa mga lumalaban sa karamdaman. Ipinapangako ng iyong salita sa awit 34:18 na ang Panginoon ay malapit sa mga bagbag ang puso at inililigtas ang mga may durog na espiritu. Lumapit ka sa bawat isa sa kanilang natatanging sakit at dalhin mo ang kaaliwang ikaw lamang ang makapagbibigay. Para sa mga hindi pa nakakakilala sa iyo, buksan mo ang kanilang mga mata upang makita ang iyong kagandahan, ang kanilang mga tainga upang marinig ang iyong katotohanan, at ang kanilang mga puso upang tanggapin ang iyong pag-ibig. Alisin mo ang tabing na bumubulag sa kanila sa Ebanghelyo. Magtakda ka ng mga banal na pagkakataon upang makatagpo sila ng tunay na Kristyanismo. Tinitiyak sa amin ng iyong salita sa 2 Pedro 3:9 na hindi mo nais na mapahamak ang sinuman, kundi nais mo na ang lahat ay makarating sa pagsisisi. Iayon mo ang aming puso sa iyo sa hangaring ito na makita ang lahat na makarating sa kaalaman ng kaligtasan. Amang makalangit, habang bumibigat ang aming mga talukap at dumarating ang antok, muli kaming nagpapasalamat sa iyong palagiang pag-ibig at pag-ingat. Bantayan mo kami sa buong magdamag, pasiglahin ang aming katawan, patahimikin ang aming isipan, at panibaguhin ang aming espiritu habang kami natutulog. At kung gisingin mo man kami sa gabi, naway agad bumaling ang aming mga kaisipan sa iyo sa panalangin at papuri. Panginoong Jesus, salamat sa iyong pangako sa Juan 14:27, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ko ibinibigay sa paraang ibinibigay ng sanlibutan. Huwag kayong mabalisa at huwag matakot. Tinatanggap namin ang kaloob na kapayapaang ito ngayon habang naghahanda kami para magpahinga. Pinipili naming huwag hayaang mabagabag o matakot ang aming puso, kundi magpahinga ng ligtas sa iyong di nagkukulang na pag-ibig. Banal na Espiritu, ipagpatuloy mo ang iyong gawain sa amin kahit kami natutulog. Ipaalala mo sa amin ang mga kasulatang itinago namin sa aming puso, mamagitan ka para sa amin kapag kapos ang mga salita, at punuin mo ang aming kamalayan, kahit sa kailaliman ng aming isipan, ng pagdama sa presensya ng Diyos. Sinasabi ng iyong salita sa awit 3:5, ako'y humihiga at natutulog, ako'y muling nagigising, sapagkat ang Panginoon ang sumusuporta sa akin. Nagtitiwala kami sa pangakong ito ngayong gabi. Salamat sa pagsuporta mo sa amin kahapon, ngayon, at magpakailanman. Sa makapangyarihan at mahalagang pangalan ni Jesus kami nananalangin. Amen. Upang angkinin ang mga pagpapala ng panalangin ito, magkomento ng key Amen sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang makapangyarihang panalangin sa gabi at inspirasyon.